Ngayong gabi, hihimayin natin ang ilan sa mga napapanaong issue ngayong eleksyon para gabayan tayo sa ating pagboto. Ako po si Lucy Cruz Valdez at sa espesyal na edisyon ng aplikante sa Senado, pag-uusapan natin kung ano ang hinahanap ng mga Pinoy sa isang kandidato. Ano nga ba ang hinahanap ng mga Pinoy sa mga nagnanais na umupo sa Senado? Magandang track record, sikat na apelyido, malakas na partido. Sa kabila ng mga plataporma at mga pangako, nasasagot ba nila ang mga pangunahing issue at hinaing ng mga Pinoy? Sa trabaho, tirahan, kalusugan at ligtas na pamayanan, paano nga ba pumili ng iboboto ang mga Pilipino? At para pag-usapan yan, kasama natin ngayon ang presidente ng Strat-based ADR Institute na si Professor Dindo Manhit. Good evening, Dindo. Good evening, Lucy. Alright, election season, ha? Okay. At pang-ilang eleksyon na natin to after the EDSA Revolution. Ang tanong sa isip ng marami ay, nag-e-evolve na ba for good, toward good, ang mga botante sa kanilang choices? Ako naniniwala na ang botante ay humahanap ng isang kandidato that would reflect their values. And ano ibig sabihin ng values? This is not moral values, this is not religious values. It's what is important to them. So may nakikita sila sa ibang kandidato, naniniwala silang naninindigan para sa kanila. Itong kandidatong ito. Okay. So they tend to swerve towards that candidate. So may mga pangiinis ng ibang tao na mahina, bobo ang mga botante natin. But for me, in a democracy, minsan, tinitingnan natin sila from a perspective of our lenses. Of a different social demographic, but they have their own concern. So I'm referring that each candidate reflects certain support base that reflects values of this candidate. So yung mga matataas talaga, makita mo they cut across social groups. And in our country, alam naman natin, ang nakararami pa rin ay tatawag natin either lower middle class, or people living in relative poverty. So, iba yung pangangailangan nila. Okay, so let's talk about the lower middle class. Sila ba nag-evolve ba yung kanilang values? Ako at the national level, naniniwala kung nag-evolve, may hinahanap sila na sa isang kandidato at it was reflective of one of the studies that we did in partnership with... Anong pinakita nung survey na ginawa ninyo with SWS? We wanted to do it on the eve of the start of the campaign. So December, para klaro na kung sino ang kandidato. So sabi lang, number one, nandyan yung issue ng hindi corrupt. Okay. Connected siya sa hindi corrupt yung pangatlong issue, which is trustworthiness. Ibig sabihin, pagkakatiwalaan. Nandyan din yung issue na malapit ang puso sa mahirap. No? So, very consistent of national candidate. Okay. Mag-iiba siyempre yan pagdating sa level ng lokal. But the national candidate, doon pa lamang, alam mo yung trustworthiness is reflective on the integrity. Maganda ang pagkatao. Okay. So, kaya lang, Dindo, we have a problem, of course. Okay, malabas yan sa survey ninyo, no? Kaya lang sabi nga nila, ang hirap sa mga survey,
people respond showing the best foot forward, kumbaga, no? Kung ano yung sa tingin nila ay magandang pakinggan para dun sa nagtatanong. No. Oo. Hindi Kas- naman sa ginawa namin sa tanong na ito kasi is first, wala silang option. So, silang susulat their real feeling. Okay. Ayun ang pagkakaiba. So wala silang kausap. Kaya ang haba ng madaming sagot. Kaya, ang pinakamataas na percentage sa amin was 25%. Ibig sabihin, hindi sila pinapapili. Ano yung nasa puso nila? Isulat nyo. Sila, oo, so spontaneous to. Yes. Oo, hindi siya dictated Yes. or walang listahan. Yeah. Okay, pero bakit nangunguna pa rin, at least dun sa mga surveys, no, sa lista ng mga pasok pa rin ay yung mga, sabihin na natin, may mga pumapasok na hindi mo na masasabi talaga na hindi corrupt. May bahid. May bahid. Okay. Oo. Ang kasagutan dyan, dahil yung kampanya nila, sinasabi nila na nanalo na sila sa kaso at they were victims. Okay. Ang napanalunan lang na isang kandidato So, ay taka, pinaniniwalaan yun? kahit nga ang media hindi sinasabing hindi pa tapos, there are still 15 cases. Okay, so anong tinutukoy mo? Halimbawa, parang bakit hindi namin sinasabi yun? Parang I have to take exception to that. No, because people should be reporting that itong may ibang kandidato dyan, patuloy na may kaso. Well, we are reporting that. Hindi yan nagre-reflect regularly. Kasi doon pa lang sa pagpapakinggan yung coverage ng sorties, para silang victim. At ngayon ay kita nyo panalo kami. So that means innocent kami. Oo. Yun ang kiniklaim nila. Oo. Pero yun ang lumalabas sa sort. Sana, pwede ang isang reporter would say, but meron pa akong 15 kaso. Okay. Na hindi dinedelay ang, if you've noticed, dinedelay ang court hearing. Kasi an image of a court hearing, is that of somebody guilty. Buhay. I mean, may ganon, may ganon. No? Kunyari isang kandidato, di ba, yung issue ng Marcos, may nakaw. Oo. Na hanggang ngayon, buhay pa rin naman sa korte yun. Tapos nagdi-distribute pa nga tayo. So may mga ganyan issue na if we harped on that, may isip ng tao kasi tandaan natin, tao rin naman. But by we, you mean who? I mean, the public only responds to the information that they receive. Okay. No, but for example, okay, let's be specific. For example, Amy Marcos. Yes. Tinuligsa talaga siya dahil dun sa mga quote-unquote fake diplomas niya, hindi But ba? is that a big issue or the corruption of the government? No, but it's also a dishonesty, di ba? Issue, no? It's a case of honesty against her. Yeah. No? So, parang bakit yun? Parang hindi naman siya nasira dahil Bumaba siya. doon. He was in the top middle of the, bumababa siya. Muntik pa nga siya mahulog sa top 12. Then we stopped covering that. Okay. So, sa tingin mo, meron talaga yung equivalent na effect Meron. sa... okay. Meron. I mean, walang pinagkaiba yan in the last presidential election na the irony, the most competitive city in the Philippines is Makati, but we basically describe the leadership of Makati as corrupt. It affected the presidential candidate. I see. Okay. Kasi araw-araw yun, if you've noticed. Araw-araw na pinupukpuk siya.
Then we, out of nowhere, we elected a mayor from Davao City. So minsan may mga ganong klaseng, kasi nga, we focus on certain individuals. Pero minsan, it takes time for it to, so depende na rin sa pag-cover. No? So yung tao, nag-iibang paniniwala na based on the information that they get or they received also. Okay, so for example naman, yung susunod na, kasi una yung hindi dapat corrupt, no? Okay, hindi magiging corrupt. Yung pangalawa, concern for the poor. Okay, pwede talagang medyo... Halos lahat. Oh, tsaka, projects that image. sabihin na natin subjective yun pag tinitingnan mo kasi mga kandidato parang... Ayaw mo lang dyan elitista. Oo, exactly. So, lahat sila nagpapakamasa. So, Yes. medyo mahirap i-decide yun. Pero, yung sinasabi mo pa rin na pagdating sa corruption, no? Halimbawa, yung tatlo ngayon na kandidato, si Jinggoy, si Bong Revilla, halimbawa, and then si Enrile, no? Yun, di ba klaro sa mga botante yun na sila ay kinasuhan at hindi pa, Hindi except klaro. for Bong Revilla, okay, hindi pa talaga Hindi sila klaro sa kanila nako-convict. ang paglalaliman natin ng ating analysis, yung pagkaroon nila ng bail, ang pinoproject na image ay tapos na ang kaso nila. Okay, so So because of that, parang hindi totoo yung akusasyon sa amin. I'm not saying that's true, but Well- that's the projection because at the end of the day, well, because hindi pa nga nako-convict. So, hindi ba hindi rin tama na sabihin nga na Siguro- corrupt sila dahil lang sa may kaso sila? I guess that's the question, Ang no? kasagot- Parang, ang kasagutan ko dyan ay kunan sana ng inyong TV crew kung ano yung speech nila. And simply that, we are victims and we have no cases anymore. We won the case. well, because They have not won. because when they claim that, sinasabi rin nila na politika sila. Napolitika sila, di ba? So, hindi mo rin pwede sabihin, Dindo, hindi rin namin pwede i-judge No, no. na You don't need- nagsisinungaling No, sila you when don't they need- say you that. don't need to Diba? judge Kasi it. may tama rin naman sila ron na maaaring na politika nga No, rin sila. you- Kasi ngayon, sinasabi rin nila, halimbawa, si Bong Revilla, na napatunayan nga na wala siyang sala. You don't need to judge it. You don't need to prove it because you are just reporting the news. Oo. Pero magandang sabi rin din doon na meron pa rin 14 cases na nakapending. Ah, Meron ding mga, tapos yung bail, hindi doesn't mean tapos na. okay. Nade-delay lang ang hearing. So, I'm just saying, Okay, ako naman, ang punto ko rito, dahil media ako, no? Bakit hindi kaya yun ang ginagamit ng kalaban nila? Kasi hindi naman Dapat kami nila- ang kalaban nila, di ba? No, So, no, kami nagre-report lang din kami Yes. sa mga No, kandidato, no? I'm just So reacting parang, to your- I guess ang point ko rin doon is, kung sasabihin mo, kasi hindi naman lumalabas sa media yon. Kung sabihin nyo ng kalaban, siguradong gagamitin ng media yon. mahirap basahin. Bakit? No? Naniniwala ba sila na ang kalaban ni... Sa akin, kasi papasok ang kaisipan ko na, sino ba ang kalaban? Kasi yung kalaban naman, sino ba ang kalaban nila? Parang si President Duterte ang kalaban nila na hindi naman kandidato. Okay. May iba So- iba akong nakikitang... Oo. You'd say, as a political commentator, I'm confused. Also, Ikaw rin ako confused Oo. doon. Kasi yun sana itatanong ko sa'yo. Parang, makaka-confused na napakaklaro, ang laban naman sa Senado ay individual, hinahanapan mo ng kahinaan o kalakasan, Yes. na Yes. tibayan mo, kahinaan na you'll target. Ba't hindi na pag-uusapan yan? So, mahirap paliwanag kasi hindi tayo kasama nila, but it would have been a strong campaign kasi hindi lang naman datos namin, but
historically, people look for that kind of integrity Yes. sa mga kandidato nila. So, isang pagkukulang to, and maybe they deserve what they get also. Kaya hindi rin tumataas ang surveys ng ibang tao. At marami pa po tayong pag-uusapan. Kasama si Professor Dindo Manhit. Huwag po kayong alis, magbabalik pa po ang aplikante sa Senado. Nagbabalik ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si Professor Dindo Manhit ng Strat-Based ADR Institute. Pinag-uusapan pa rin po natin ang voting preference ng mga Pinoy. Hindi rin naman nagkukulang yung, sabihin na natin, Ocho Derecho in particular, no? Hindi rin naman sila nagkukulang sa pagbabatikos sa mga kalaban nila sa hugpong, halimbawa, no? At hinamon pa nga nila sa debate. Hindi rin sila nagkukulang sa pagbatikos dun sa mga sa corruption issues ng mga kandidato sa kabila. Hindi ko masyadong nararamdaman yung pangalawang issue na yan. Tapos yung pagbatikos, lalo-lalo na yung debate. Bakit? Nag-elect ba tayo para pagandahan ng debate? Hindi eh. You sell yourself at the end of the day to voters that hopefully you will be the 12 members of the new Senate because people saw something in you. And they spend so much time on asking for debate. And for me, it's about issues. Then maybe the issues that they raise are not the issues which are important to the general public. No? You would see independent candidates still doing well. Grace Poe, Nancy Binay, trying to be independent as they can be. Diba? Some naman even in Hungpong are not basically relying on the influence of President Duterte, but doing their own selling of what they can do. No? So I'm talking about sila Senator Sani Angara is trying to define themselves differently. Yes. No? So, kahit din si Senator Pia Cayetano, known to be very close to the President of the family, ganun din si Cynthia Villar, so they're defining themselves differently. So, baka may pagkukulang sa ano ba mga issue na nire-raise nyo at ito ay hindi enough to raise the to put pressure on certain individuals to choose you over them. Kasi ganun yun eh. Yung Yes. Okay, the next question then is the popularity of President Duterte spilling over to the candidates that he has endorsed? It's very clear that the President is looking at this election as a referendum for his presidency. And he's winning. And he's winning because you are fighting, just like how people forgot in 2013, the candidates of President Aquino won also. It's only the midterm election of 2007 that the candidates of Arroyo did not win because of the unpopularity of the president. So here you are, you have a popular president, then the opposition tries to challenge your popularity by raising issues which is not really seen as by the voters. So parang wa effect yun? Wa effect kasi hindi yun yung importante sa puso ng tao. Kasi hindi yung Pangulo yung binoboto, at least in the minds of people, ganun ba yun? Yung Pangulo, positibo ang pananaw natin sa kanya. So why attack him? Like, I'll use the most popular issue sa mga bumabati ko sa Pangulo, the war on drugs. But historically, since 2016, I've seen data that says that the support for the war on drugs is 72 to 80. Yes, tumataas pa. Diba? It ranges, goes up and down, but that's still 7 to 8 up. But ayaw lang natin the human rights violation. That's why it affected him when there were these two teenagers who got killed, yung magkakasunod. So, naniniwala ang tao that there's criminality that needs to be addressed by government. So I spend time on that, for example. Diba? So minsan, a candidate naman needs to define themselves different from other candidates. Kung si Presidente lang palagi ang binabatikos, diba? So minsan, sabi nga namin sa strategy dyan, tingnan mo yung mga nasa baba, ano ba yung kahinaan nila, targetin mo yun. Alright. Ngayon, gaano kakilala ng mga botante ang mga binoboto nila? Mas masaliksik na ba sila ngayon?
Or Hindi, kinukuha ang- pa rin nila yung impormasyon nila sa media? The reality is they get it from media. That's why I always say TV is king. For two ways. Number one is Social media, hindi pa ba natatrump ng social media ang Hindi TV? pa, Kasi hindi pa. legacy ang tawag sa TV, no? yung nagsasabi nun kasi, ang social media is, would say, more strategic. You hit certain demographic. But in the Philippines, your demographic, in a broad campaign, hindi man to one-on-one that people will vote for 1 to 12. Is you target nga, itong tatawag naming the Class D. No? People living in relative poverty, may trabaho, mahirap ang buhay, nagpupursige, masipag. Parang hindi nagbebenta ng boto yan kasi they have their own aspirations. But para mahagip mo sila, yung social media sa kanila is just an add-on, I believe. Pag uwi niya sa bahay, nagpapahinga yan, gusto niya manood ng TV. Makikita niya yung definition. I'll use one example. Senator Cynthia Villar. It's a very powerful advertisement. Nagulpi ako, nagtrabaho ko OFW, tinulungan ako ni Cynthia Villar. Yes. That has nothing to do with being a senator for the past 6 years. Yes. But may foundation siya. That's such a powerful I see. message. Yes. Then yung tao, okay yan. Kasi binuboboto naman natin 1 to 12 eh. Oo. So top of mind na nila si Cynthia Villar. At marami pa po tayong pag-uusapan. Kasama si Professor Dindo Manhit. Huwag po kayong alis, magbabalik pa po ang aplikante sa Senado. Nagbabalik ang aplikante sa Senado. Kasama pa rin po natin si Professor Dindo Manhit ng Strat-Based ADR Institute. Pinag-uusapan pa rin po natin ang voting preference ng mga Pinoy. Is it fair to say that karamihan ng mga kandidato ng Ocho Derecho ay hindi talaga kilala nung Class D na yan, hindi ba? It takes time and it takes a lot of money because TV advertising is very expensive. So it takes time. But that time kasi is 90 days is not enough. Diba? So you just hope that because of the TV coverage, the daily, you hit a certain level of awareness. But did they have a chance from the very start? I guess that's the question nga, no? Knowing how popular the president is, knowing that, syempre, may equity of the incumbent. Sabihin na natin, di ba, na tapos sinuportahan nga ng incumbent. They might not have, Did they really have a chance? they might not have a chance, but they could have a role to play in democracy. And then what is that role? That means that they might have raised certain issues that nobody would like to tackle. They could have just used Yes. this election period at Yes. least to raise Because if you are issues. running based on principles, things that you believe that should be fought for, then raise that issue. Yes. But you start hitting a president that even gained popularity from the start of the campaign. Backfire. Yeah, because Parang you're hitting backfire, no? a person. And why is it so hard to hit an incumbent? While you hit him, his government is distributing social programs. That is according to Yes. law. So how can you beat that for the public? Nakatanggap ako ng CCT. Paano ako maniniwala sa... Nakatanggap ako ng ay, yung anak ko. Tumaas ang SSS pension ko, no? Oo. Yung anak ko magtatapos, libre Yes. ang tuition. Yes. Kahit sabihin natin batas yan na isang Oo. senador. Pero ang mas importante pa, na-notice ko to, you can verify this, is that since the war on drugs happened, I've noticed it across TV networks. We've been reporting war on drugs We on a have. positive way. I mean, we're covering, no, you guys are covering raids, Yes. di ba? Yes, may nahuling May ganito, nahuling may ganyan. Imagine you're the viewer. First, tama pala si war on drugs. Pangalawa, at least transparent kasama ang media, napapanood namin. Pero meron ding magnetic lifters na nakapasok, 6.7 billion pesos. Hindi si Duterte yun. So sa Hindi, tingin mo, hindi si Presidente Duterte yun. Kasi si Presidente Duterte did some actions.
Oh, but recently, for example, merong mga lumalabas na yung na may nagsasabi na si Pulong Duterte daw ay That is drug for addict, that is- drug lord na that nagpasok. is May for sinasabi us sila. who monitor the news 24/7. So sa masa, hindi yun Nag- nag-filter down? Yun ba ang sinasabi mo? Ilang beses yun nilabas sa news yan. Tuloy-tuloy ba? Araw-araw ba? At nag-iiba ba ang storya? Lumabas yan una sa social media. That's not enough. Alright. Second, for it to have a life of its own, just look at your headlines at times. Minsan, it takes some time to brew. Totoo rin yan. Totoo yan. Matagal talagang pumasok Just sa like- konsensya at kaisipan ng mga bakit kukuha naman? nating Oo, impormasyon. bakit? These people are working, di ba? Yes, Gigising yes. na umaga, papasok, may pag nagpapaaral. That's So you capture them at that moment. All right. Okay. Nako, marami pa tayong pag-uusapan pero itutuloy natin ito sa susunod na bahagi ng ating diskusyon. Dindo Manhit, maraming salamat sa iyo, Professor. At abangan ang ikalawang bahagi ng aking panayam kay Professor Dindo Manhit dito sa aplikante sa Senado. Mga kapatid, sa 13 ng Mayo, nasa kamay natin ang kapangyarihang baguhin ang ating kapalaran at ang kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon. Kaya maging mapanuri at kilatising mabuti ang mga aplikante sa Senado. Ako si Lucy Cruz Valdez. Magandang gabi sa inyong lahat.